Ito yung salmon, no? Yan. Ito naman yung Tagalog. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga kagamba, magandang araw ulit. Mag-unboxing tayo ng mga kagamba ng salmon. Bagong dating lang siya. Oh. Karating lang mga kagamba. I-clean ko lang kanina yan. Salmon yan, salmon. Yan. Yan. Ayan mga kagamba. Yan, bubuksan natin to. So, welcome back to my channel mga kagamba. Magandang araw sa inyong lahat. Shout out muna kay Renjiwo Habulin, AG Soreda, Raisin Payatot, Kim Emmanuel J. Bautista ng Valenzuela, Bulacan. Yan, mga kagamba. Shout out sa inyo ha. Shout out din kay Rocky Rap from Bigan, Ilocosur, Raisin Piñaranda, Boknoy Robio, Birinan from Porac, Pampanga, Gagamchoy PH, Santa Ana, Manila, Joseph Gamer PH from Metro Manila, Yap Spidey PH Speedy, Sumailo Princess, Kian Ezekiel Gaming, Jeff Ronda, Mark Bernardo from Romblon, Raisin G PH from Calamba, Laguna, Christian Itom, 2E C4MP, Gagamboy, Bacolod. Yan mga kagamba. Shout out sa inyo lahat mga kagamba. Ito, unboxing tayo mga kagamba ng salmon ha. Ito, bubuksan na natin ha. Titignan natin kung may laman ba ito. Ayun o, may laman o. Ano siya mga kagamba ha? Salmon at saka Tagalog na ilang piraso lang. Ito yung salmon no? Yan. Ito naman yung Tagalog. Ilang piraso lang. Titignan natin na yung Tagalog muna. Kunin natin yung pang sili. Mga kagamba, ayan, pang silip ko, Mendolay niya. Ayan o, Mendolay. Tingnan natin mga kagamba. Ito yung Tagalog. Nakto. Ayan yung Tagalog o. Ayan. 50 pieces. Ayan. Sa mga 100 lang ba ito mga kagamba yung Tagalog ko. Wala nang mahuli. Kawawa yung mga mangingilaw. Ayan. Isabihin lang mga kagamba yung Tagalog na yun. Tapos, titignan natin tong ating salmon. Ayun. Karamihan brown. Ayan mga kagamba. Ito pa. Ito pa. Ayan. Huwag kang lalabas. Gusto lumabas ng isa yun. Ayan ang salmon. Wow! Alabas yung isa mga kulit. Baliktarin natin. Karamihan brown mga kagamba. Ayan o. Ayan mga kagamba.
kamba ha. Kita nyo ang salmon ha. Ito yung Mindoline din yung ating palita. Mindoline din, palita. Customize ha. Karamihan ito brown mga kangamba. Ito isang brown. Wow, ganda ng kulay. Wow. Wow. Ganda kangamba. Ganda ng kulay niya no. Ganda ng mga kulay oh. Ayan oh. Makulay ang sabon. Ito yung makulit oh. Oh. Makulit siya. Tambutyog. Ayan. Tingnan natin. Ito mayroon ditong black siya na medyo gray. Ayan. Medyo malaki sa mga karamba. Ayan oh. Ayan. Pero tingnan nyo naman ang pilates niya. Ganda ng kulay. Oh, ganda ng tulog. Ito pa isa. Mga medium size na ito mga gamba. Pero ito yung panglaban mo sa uis ng Cebu. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Ganda nung baby salmon na yan. Ayan. Oh. Oh. Ayan. So maingay Dugong, maingay. Maingay si Dugong, may tao eh. So yun mga kamba, maingay na si Dugong. Paalam na tayo. Hanggang sa muli ha, napag-upload. Araw-araw mga kamba, magsama na tayo. Okay, salamat. Hi! Subscribe po kita Termindo. Like and share po. Bye!